Good day mga boss. Ito yung carb in order ko sa Shopee. TMX 155. So kaka-receive ko lang ito. So mukhang okay naman. Yan po yung manifold na in order ko sa Shopee. Aftermarket nga lang siya. Yan yung ginawa ko. Kasi yung TMX 155 is hindi siya salpak diyan kasi malaki yung butas dyan sa TMX 155. Kita nyo. So para magamit ko yung in order ko na manifold, so ginamitan namin siya ng grinder. So yan guys, maingat namin yan na ginrinder kasi yung ginawa ko dyan is yung sakto lang yung volt, yung hindi mahulog yung volt sa gilid, kahit yung sa yung front niya malaki, then sa likuran is yung sakto lang sa volt na hindi siya nakain o mahulog. So kain na, itinry namin yan sa nalpak, hindi siya masalpak. So ngayon tapos namin siya i-grinder. Yan na po siya, hanggang kulang pa yata. So salpak yung isa. Ito yung volt na yan mga boss is temporary lang po yan. Pinalitan ko po yan ng yung sakto lang dyan. So salpak na salpak mga boss. So kung gusto nyo mag-upgrade ng carb, kung gusto nyo itong TMX 155, yan lang yung gawin nyo guys. Actually ang motor ko is yung Smash 115 2019 diaphragm kasi yun guys, so matakaw yun sa gas, then mahina yun sa akyatan lalo na sa bundok, parang sinisinok yung carb. So then ano na din yung carb, hirap din ito ng diaphragm. So naisipan ko na magpalit na lang ko ng piston. So
marami ang suggestion sa akin na TMX 155 ang gamitin ko. So ito guys, naikabit ko na siya. So ang pinalitan ko yan guys, manifold, carb, gas cable ng Smash 115. Nasa mga 500 yata to guys, genuine kasi ang binili ko. Nasa Shopee yung item na yan. So yan guys, maganda naman yung response niya. Sa ano lang, ang kagandahan lang sa carb na to is malakas siyang mata, then tipid sa gas. Yung long speed naman is maabot siya ng 130 o 135. Dati is ang kaya lang ni diaphragm is 115 to 20. So sa TMX 155 is maabot ng 130 to 135. Depende sa ano na yan, sa driver. Sa mga naka-diaphragm dyan ng carb, kung gusto nyo magpalit ng carb, ito yung maganda gamitin mga boss, yung TMX 155. Malakas mata, malakas din sa takbuhan, so tipid din sa gas. Yan lang ang sabi ko dyan mga boss. Thank you.